Hello kakabsat, kain na po tayo. Ayan o, nagsalad tayo ng papait with smoked fish, tinapa. Lagi, messengers. Mga tayon, kain na po tayo. Sarap na ito kakabsat o, papait. Tapos tinapa ang termo. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Pasbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, magsisili tayo sa pangpagaan. Yung, tapos yung sabaw no. Papait. Iya. Maligoso. Parang ampalaya lang to kakabsat. Yung lasa niya. Mapait-pait. Pag nasobrahan mo sa luto, lalong papait. James and George. James and George. Saka itong mga latitina pa dito yun. Siyempre, unang subo kakabsat para sa inyo. Grabe. Pag paborito mong ampalaya kakabsat, sigurado ako nagugustuhan mo to. Ayan po, naging St. George. Ito tayong kamatis. Crunchy. Sayang yung kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayon kakabsat. Yan, tatabi ko yan. Ternoan natin ng pritong itlog.